What's up guys? Happy New Year everyone! Ayan, for today's vlog, gagawin natin. Pupunta tayo sa tawag namin doon, ulit. So, mangunguha tayo ng kamoteng kahoy. Yan, dadaan tayo sa mga isan. Ayan o. Kung makikita nyo, malalaki na yung mga mais. Pero hindi yan sa amin na. Dinadaanan lang natin. Ayan o. Guys, tatawid tayo ng ilog. Charan! Yan. So, dito tayo. Makikita nyo yung ilog guys. Kung ngayon, malinaw. Malinis. Kasi, tag-ulan dito sa amin. So, ayun. Bilis lumaki ng ilog. Ayan. So, yung mga kasama ko, nauna na. Ayun. Ay, kalabaw! Hi! So, dito muna tayo guys. Dito tayo tatawid. Ayan guys, oh. Nakikita nyo ba yung babae dyan sa unahan? Umaakyat lang kanyan guys. Rina-round trip niya lang yung kamo na yan. So 25 kilometers pabalik. So parang 50 kilometers in a day. Nilalakad niya lang yan. Ayan oh, tingnan nyo oh. Oh. OMG, oh. May naiwan pa. So guys, no, after nating mabunot, syempre papalitan din natin. So yung tinatanim pala dito is yung stem din. So halimbawa this one, ikakat lang natin siya. And then after makat, saka yun yung itatanim natin. Kung ano yung kwan, kinuhanan natin, papalitan natin para next, meron ulit tayong aani, di ba? Actually, pwede mo lang siyang ganon. Ayan. Super bigat. Ang daming laman. So, gawin natin.
Guys, pag nabunot ko to, baka mamaya pumunta ako sa baba. Wow! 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 Ah! Wow! Ah! Wow! Eh baka mamaya mapunta ako. Makon ako, babagsak ako. Baba. Wow! Kaya ko lang. Guys, mahirap. Sobrang laki ata ng laman nito. Wow! Pero hindi. Wait. Look. Kaya diba? Sobrang hirap kong binunod kasi sobrang daming laman niya. Kaya nagkaroon ako ng back pain. Guys, no, so bali ito lahat yung nakuha natin. Medyo isang sako na rin to. Ayan. So tara na. Medyo mabigat. Guys, since nandito na tayo sa ilog, kailangan na natin hugasan dito para at least malinis siya.
Feeling ko guys, nasugatan yung paa ko. Kasi masakit. Mahapdi. Hindi, ano? Wag dabras, alis ko ito. Kaya nga eh, dapat may brush. Kaya nung nagitugot ka kuma. Huwag mo karag. So yun guys, no, watch out for another episode of this vlog kasi itong kinuha natin na kamoteng kahoy, gagawin natin siyang sinuman. Ayan. Among tisago? Sagod dyan. Uy, nagado. Si kami, di ubing kami ko, parot-parotin ni unangan ni kasi pamunso kaming lakan. Makilaw kay Aji ko, Uwan, kilaw-kilaw ni. malintahin matuno. Hindi ko pa nakataray. So ayan guys, that's the end of the video and please don't forget to like and subscribe. Bye everyone!